yung sila si Senior Aguila ng Kapihan sa Sukoro kung kailan ma-resolve ng korte yung whether may silang warrant o hindi. Pinamamadali na ni Senator De La Rosa ang warrant of arrest laban kay Senior Aguila dahil baka makatakas pa ito kanina personal na dumalo si Jaren Kilario ang kinikilalang leader ng Socorro Bayanihan Services Incorporated. Dito sa clarificatory hearing, kaugnay sa mga reklamong inihain sa kanila dahil ito sa mga sinasabing pang-aabuso na ginawa nitong grupo na ito at kasama din niya itong si Mamerto Galanida. Ito yung dating mayor ng Socorro na kasalukuyan namang vice president ng grupo nakasama sa mga inireklamo. Galing pa sila ng Senado kung saan sila kasalukuyang nakakulong matapos silang i-contempt ng Senado noong nakaraang pagdinig. Kabilang sa mga reklamong kinaharap ng mga ito ay kidnapping, serious illegal detention, paglabag sa Anti-Trafficking in Persons Acts, Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation, at discrimination, dumalo rin kanina ang ilan pang testigo dito sa mga sinasabing pang-aabuso ni Senior Aguila sa mga kabataan. So dapat talaga na mahatulan daw ng bitay itong tao na ito dahil sobrang laki pala ng kanyang atraso. Kung ikaw ang tatanungin mga kababayan, payag ba kayo na bitayin si Senior Aguila? Yung sila si Senior Agila ng kapihan sa Socorro will be brought to your office mamaya for uh, P.I. Yes, uh, although, ito ha, although this is beyond your uh, control already, lang sana ako ng estimate kung kailan ma-resolve ng Korte yung whether may siyuhan silang warrant or hindi para yung lead time namin sa aming mga ginagawa. Mga... What do you think? Uh, Gano'ng kahaba pa ang panahon? After your P.I. mamaya bago may siyuhan ng warrant? target po namin, Senator, ay mid-November -Mid kasi po magpa-file po ng supplemental complaint dahil po dun sa huling hearing at sa mga bagong witnesses natin may mga bagong aligasyon laban sa mga respondents so magpa-file po yung ating mga, yun, yun, NBI assisted po by prosecutors at bibigyan po ng oras sumagot so yung mga respondents. Ngunit alam po namin na importante po ito, alam namin ang timeline kaya ang target po ay hopefully malabas ang resolution by mid-November mid-November. Yes, sir. Kung matagal-tagal pa sila dyan sa baba. Ah, mm -hmm. huh? uh, oh. But anyway, uh, na, pag-usapan namin ng committee namin yan kung how to deal with them dahil kung na yung may sakit yung isa, tapos, uh, alam mo na, yung mga pamilya nila, nag-request na i-release na daw sila. O depende pa rin yan, sa next hearing namin, kung hindi na sila magsinungaling, baka babait yung membro ng committee. Pero kung patuloy pa rin sila magsinungaling, then baka abot sila ng mid-November dyan. <laughs> <laughs> yeah, yun lang ang status ngayon. So, please, uh, pa follow up na lang nyo para mabilis. Yes, sir, pero alam mo, during my time, when I was there, I really saw to it na never itong mga gangs na magko magkocontrol sa affairs sa loob. It should be the, the corrections officer na magkontrol. Sabi ko nga sa kanila, kung siga kayo dito ngayon, kami ang siga, ha? hindi kayo pwede mag-siga. Alam mo yung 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 concert yung yung, yung catwalk natin dyan. Twice a day ko yan iniikot. Yung catwalk sa loob ng maximum. Iniikot. Ewan ko kayo, kung iniikotan pa yan ng gwardiya. Morning and afternoon ko yan iniikot. Talaga to situate na hindi makakontrol yung gang dyan sa loob. Dapat tayo may control yung ating mga corrections officer. Talagang nga uh, liable sila kapag uh, nagkalat yung mga taon lalo doon sa loob. Dapat kontrolado talaga natin. But anyway, eh uh, hirap talaga yung control mahirap. Ako, aminado ko, mahirap yung control. Pero kung uh, gamitan natin ng kamay na bakal at saka yung matibay na pananampalataya, talagang makukontrol natin yung mga siraulo dyan sa loob. Yung mga pananampalataya dyan, dapat yung talagang sa tunay na Diyos ang pananampalataya, di ba? Ah. Wag, wag, wag yung inimbento lang ni Senator Bato na na, na <laughs> <panginoon>. <laughs> I mean, it's just the freedom of uh, movement, the liberty ang nawala sa kanila. Maybe the right to vote. Uh, tama ba? That they're deprived of the right to vote, no? Uh, tama? De are they deprived of the right to vote? Yeah. So sure, it depends on the sentence. Ah, depends on the sentence. Uh, sa accessory uh, penalty. okay sige. So sige po, kailangan natin ng magandang plano dyan because yun know, ang... Uh, Meron kasabihan that the way you treat your prisoners uh, reflects on the quality of your society. Uh, same with your children. Ganun yata yun The way you treat the children and the prisoners. Pagkita mo yung commonality ng dalawa, these are the voiceless eh. So we never should abuse and forget the voiceless in our society. Tsaka yun ang penalty nila eh. penalty nila is the deprivation of liberty, hindi yung deprivation of all the rights or... Uh, humanity. Hindi naman yun ang penalty nila eh. Ngayon, uh, siguro, and then siguro ang nangyayari, ito, a uh, life imprisonment, recusion perpetua, 27,000. Siguro, Secretary, and to the entire justice family, pag-isipan natin mabuti ito, are, are we punishing, are we making criminal too many acts, and are we punishing too severely? Yan ang pag-isipan natin. We may be punishing too severely. May mga non-violent crimes dyan na 10 years is already hell. Especially with the description ng ating ano pre, uh, jails and prisons uh, na na-feature nga tayo Mr. Chairman sa ano the world's uh, toughest prisons. Pero ang comment nung ano doon nung mga nung host doon yung nag-experiment ng life in in jails or prison not because of our detainees are tough katulad ng ibang bansa na ano but They find our system strange that it is the persons under detention running the the system even the jail system si Dr. Uh, Agbayani just died in the Manila City Jail imagine me you no know. Well uh, and then I think I, I do not know kung authentic yung kumakalat na, na letter niya ano he described uh, life in the Manila City Jail So yun nga so in connection with the punishing si Dr. Coco in fairness ha ah, in fairness ah, a New Bilibid Prison kaya sabihin mo the worst yung kanilang living condition dyan pero magtanong ka ang daming matatanda dyan na ayaw kahit natapos yung sentence nila ayaw umalis na gustuhan nilang buhay nila sa loob oh ayaw talaga umalis Ay, Uy, tapos ng sintis mo, uwi ka na. Hindi sir, dito na lang ako sir. Dahil wala na akong mauwi This is already my life. Uh, marami ha. Hindi, hindi sa, hindi sa binukuha ko. Kundi, they have adapted the, the system of uh, living sa loob at napamahal na nila yung loob. So, masabi mo rin na okay na, okay pala sa kanila yung ganyang klaseng buhay. Adjusted sila. Yun lang, yun lang. Thank you. Pour in po lang, pour in po. Thank you. Sige pa. Uh, these are unique individuals siguro, but uh, pero nakita ko rin naman sa mga documentary na yun that, you know, uh, nagmarami nag marami nag-aaral, uh, skills training, okay. and then the physical fitness. Okay. So continue, that good work na meron yata kayo napapag-graduate. No? Meron na, sa individuals na may, nabasa nga ako, sa Cebu rin, nag-graduate sila. So, uh, on the issue nga that we may be punishing too many acts, uh, Mr. Chairman, what is your issue, Secretary, with the three bloggers? Sino to? Uh, hindi ko sinusundan yung mga blogger na yun pero nasundan ko yung issue na ano, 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 ipapakulong mo rin yung three, three, no, sir. three bloggers. Um, maybe the message is really um, the person, the, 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 they interviewed a person wanted by the law. A person wanted by the law never uh, appeared uh, to, to respect the jurisdiction of our legal system. So, they interviewed somebody like that. So, may standing warrant of on arrest po yan. But when you interview somebody like that, you're already telling the people it's okay to flout the law. And uh, probably it's contempt of court, sir, as, as, as I said in our, in our press conference. Uh, it's contempt of court uh, when you, you, you're telling people it's okay to disrespect the court by, by saying that, uh, say many things. Uh, without respecting the jurisdiction of the court, sir. So is the issue, is your issue against the three bloggers on the content of the interview? Or the mere fact of interviewing a person who was a... The mere fact of, of interviewing somebody wanted by the law and uh, without disclosing, uh, without being cooperative with the legal system, sir. All of a sudden, it becomes their fault? Sir, um, it becomes the fault of sir, the we, interviewers. We are entitled to freedom. We have all our freedom. We will, we will, we will die respect, uh, defending freedom, sir. But when it comes to obeying the law and respecting the law, I think it's something that we should also die for. We have to, we, to, we, we also have to make sure that people still respect our legal system. In ang point ko, what was the law being violated? Uh, Because they interviewed, did they interview in person sure, just or Zoom? Sir, was it on Zoom or an in person interview? I'm not sure, sir, but it's uh, oh, you direct already, or indirect contempt of court, sir. contempt, you direct contempt must happen right before the judge. The, okay. you didn't even know what happened, and you already have formed that it's possible indirect contempt. I had it investigated, and that is what uh, was given to me by our people. that uh, that is that is the act that the act being uh, being uh, given attention to is the the lack of respect for the legal system sir Mr. Chair, Mr. Chair, but I it's guess, uh, Mr. Chair. I just make one pa bago-bago kung so it's just banggaan lang ng values ito eh so <clears throat> the secretary invokes <clears throat> respect for the legal system while well, on the other side of the coin is free speech so I do not know how how they can be Uh, held to account for the fact of uh, their desire to talk to somebody and was outstanding warrant to arrest and then siguro pinost ba nila ito online. Ha? Hindi ko napanood din actually because wala naman akong issue against them. But Secretary, you should find out everything before, sir, before I, I, you say you say these things. Pachiling effect ang resulta niyan eh. Sir, honestly, I try not to watch it because I'm the one being alluded to in the interview. And I don't want to watch it. I don't want to waste my time uh, listening to people who, who would just uh, want to, to, to malign my person, sir. So I, I asked the, the other people to investigate it for me. Do you, say you were the one, ano, you have a footage. We're, footage, you have we're in possession of sir. You've not even seen the. No, I, I saw the footage of you saying that you will file. <laughs> content, well, well, that's what charges, we are trying to work on, uh, sir. Anyway. To, to, be, to, to ask the court. to consider contempt because it is not a, something that we want replicated all over the country that we glorify people who do not obey the law. Well, at any rate, uh, Mr. Chairman, siguro uh, in due time that uh, the theory of our Secretary will be tested in court. Uh, but of course, uh, ako, uh, I will side with the uh, the freedom of our people to to speech uh, to to associate and to to make known to the public uh, facts and opinions wala namang mali sa opinion eh opinion so at any rate mr chairman i think our senior lawyer in the senate wants to say something mr just chairman like are, are you with done with your questioning uh, <laughs> Hindi pa pero uh, uh, is my time is uh, over Mr. Chairman? Uh, you've had the uh, two two and a half rounds already <laughs> in, oh. in one round. Uh, because we've been very liberal. Uh. Di, kundi, the time uh, consumed by Senator uh, Batoo <laughs> was counted against me, Mr. Chairman. Siga, yes. siguro sa next round na give, lang ay I'll to go to I'll do, I'll go to the COA uh, the COA findings. Meron yung sabi malamang maraming COA findings. Okay, uh, thank and you. Even PCGG siguro, because, and even PCG siguro bigon at ko na lang kayo. Uh, huh. On the what's the effect of the right-sizing uh, uh, concept on the PCGGs? Uh, the relevance of the PCGG, etc. Sige, at, uh, at the request of our chairman, uh, I'm uh, yielding my time, uh, Mr. Chairman. <laughs> Thank you for the generous time that you have given to me. Thank oh. you. Thank you, Minority Leader. Uh yeah Mr. Chairman just, uh, Vice Chair just an interjection I will I will uh, donate half of my time to the good minority leader perhaps he can still apprise this committee sino ba yung tinutukoy niyong yung tatlong bloggers ano ba yung? kasi marami ako na can you identify uh, and the incident itself for the record just Uh, to be part of the records of this committee hearing. Sino po ba? Ano ba hindi rin incidente? ako, hindi ako nanonood noon. No, ang napanood ko is the press conference of our secretary. So secretary, make, if you can identify the three bloggers na gusto mong pailan ng contempt charges before the court. Ano po yung insidente? Kasi ang dami pong... Oh. Sir, I, sorry, I don't have the, their names now, sir. I cannot uh, answer that question now. Sir, uh, Mr. German, how about the yung quarter yung wanted na uh, persona the, in interview nila the interviewee interviewee yeah the interviewers uh, May, hindi si pa natin alam kung sino but the interviewee the subject mayroon the um, subject was uh, Mr. Bantag ah okay okay thank you thank Mr. You, Chairman you, Mr. Chairman 'yun lang Mr. Chairman thank you Mr. Chairman, lang, ha, Mr. Chair. Mr. You, Chairman you. okay siguro i can I, if i can just uh, request for an organized uh, presentation of the plan no siguro what is this supermax? How much is the budget? Uh, how many years natin na uh, ahintayin yan bago? Ma Kasi may legal basis na, sabi nyo. Eh. So, paano matayo? How about the regional prison? Saan ba ito located? Ilan ito? How much would be the budget? Uh, how many years? Kasi I'm looking at this chart ninyo, uh, table ninyo rito, na even, even sa mga Iwahig prison, Davao prison, sa mga regional ano natin, ang occupancy rate, more than 100% na rin pala eh. Tama? Ganun, tama yung Director General, no? Yes, sir. You're right, uh, Mr. Chair, Your Honor. Tag, tag, walang tag, to 250% pa nga ang pinakamababa. So, we really have a big problem, Mr. President, because ako naniniwala that, you know, our prisoners still have their rights. may human rights yan, <laughs> yung <laughs> mga... Some security. Because uh, we have to be able to, to bring them to areas where they are nearer their families so they can still be, the, our, our belief is they can still be co subject to corrections to be able to, to, to be rehabilitated to rejoin society. So, but the Supermax facility, I believe, is really more important for us to, to bring those who can still carry out criminal activities so that we can stop them. from undertaking criminal activities. That's why we are recommending the drug lords who, who with a telephone, can cause drugs to be distributed throughout the country. <clears throat> so, okay, now I understand it, Miss Mr. Chairman. It's a fourth category pala, so we will have a minimum, medium, maximum, and a super max. Okay, so. okay kasi yung pagkakaalam ko dyan, uh, dapat andun siya sa ano eh, sa the incentive to escape eh. Kaya I nga mean, maximum I minamaximum mean, muna actually yung mga life at saka yung mga, mga death eh, kasi meron ng incentive to escape eh. So ito pala sa atin, sa Philippine approach is because they're able to still conduct criminal activity. Eh but it's the same people running, running it. Maximum na nga sila. And when you admit that they're Continuing their criminal activities and then a supermax. So, wh what's the difference? Sir, when we have a mega prison like uh, Muntinlupa and we do not have enough guards, it is already the prisoners who control the scene. Sa totoo lang po, sila na po ang may control ng lahat. Alam pa po, may nawawalang tao sa kulungan. Minsan, uh, kung tayo po magahanap, hindi tayo magpapatulong sa mga prisoners. Dalawang araw, tatlong araw na hindi pa natin nahahanap yung tao na kailangan natin. Yun po yung coping mechanism natin dito. Ay nangyayari po, yung gangs, yung organization doon, sila po talaga ang nagkocontrol na show. Kaya kailangan po mas maliit po yung prison, mas kaunti ang tao para mas maganda yung ratio ng bantay sa nakakulong po. Kaya pagka ganun po yung pinag-uusapan, 30,000 people, ang laki po ng problema natin kasi hindi natin talaga control unless we build smaller jails like regional prisons para ho we can be in control of the people. Pero basta ganun kalaki, wala ho talaga taas ang kamay niyo. Mahirapan po tayo talaga. Pero, Senator Coco, uh, Mr. Chair, ganun pa rin ang problema niyo. Kahit na palit-lita natin ang facilities, kung ang manpower, the same pa rin, ang ratio na 1 is to 1 or whatever ratio, ideal ratio that you want to achieve, hindi pa rin natin ma-achieve e, ma yung pagkocontrol sa si kanila. Y ano, ano, uh, ang nangyayari kasi ngayon, sa laki po ng Muntinlupa, sa laki po, sa dami po ng tao, yung prison guards nga, hindi natin makontrol ma, ma din eh. Yung dami ng prison guards, mga liman libo ba yan dapat, uh, Director DG? Mga 5,000 guards yan, di ba? At any one time. Yes. Uh, hindi uh, yes, natin know. nakikita yung 5,000 guards na yan. We don't see all of them. And sometimes we suspect that only half of them go to work or two, only 2,000 of them go to work out of the 5,000. Kasi nga, sobrang laki ng facility eh. Kaya we really have to put them in controlled uh, facilities where headcount is always possible every two to three hours na hindi po kinakailangan magre-rely sa gang. Pag, kasi ngayon ho, everything rely is re the, the gangs are the ones